Nagmatang sa din eh. Kapit-dipigit. Ano dyan? Mga itim. Ano dyan? Ligot po. Nagbabaw. Hindi ka sakit natin. Nainitip ko na sinabi nung tumawa-tawa ka. Felix Salvador. Nice. Pwede siya. At least, thank you guys. Pero sobrang busog ko, friend. Feeling ko susuka lang po. Wait ako. Hindi ko na kaya. Itago ko na lang. Wala ka. Marami taong nagpupong. Guys, experience ba yung gano'n? Hindi ko na maubot. Pero no, not over daw dapat. Itago ko na lang kaya ito rito. Ayan po yung kanya. Ito po yung sa akin lang. Ay, Ito po. pwede yan? Totoo. Totoo yan? Talaga? Sige. Sobra talaga. So guys, kailangan i-check muna at isulat yung mga pangalan. 36.4. Packet na kami ngayon. Ayan. Kasama ko yung aking kaibigan. Si Maris sa Bar. Wait lang, friend. Hindi na kita. Ayan siya, guys. Okay. Oh, let's go. Ako na. Ito yung lugar. Ayun yung lugar, guys. Okay. As you can see. So, marami din kumakain dito, guys. Hiniyak. Thank you, Lord. Let's just good po. Guys, kain. Masarap. Nakakain ka ba sa Brewings? Sa pila? Ay, hindi. Isa sa ano? Ang pangalan isa? Lemon jar. Lemon jar yung kasi. Kami sa uwan. Ah, ganyan yung bottomless. Thank you po. Nag-bottomless ba kayo? Kami po bottomless parehas. Thank you. Na? Ah, hindi. Isang ganyan na lang. Ano yun? Bottomless po kami, master. Lord, thank you. Kain, guys. Ah, hindi natin alam kung nag-play ito. Halo-halo na sila. Okay yung lasa, sakto lang. Hindi siya ganun kaalat talaga. May iba kasi maalat eh. Lasang-lasa mo yung seasoning. Ako gusto ng mga plate nila, guys. Pero ako sa Baguio. Yung mga plate nila, ang ganda. Pero mas maganda sa Pilipinas. Naman. Ako kasi, yung marami yung sinasabi mo. Malamang marami, no? Yung sa iba kinakain ako ganun-ganun siya. Pero maganda lagay. Ako sa ano, sa Baguio. Nakakal ko, diba? Pwede lagay ang sime. Okay, 2 down. Hindi ko na nalaman yung flavor, guys. Look at this. Thank you, guys. Pwede siya. Kasi maano. Hindi maalat. Tama lang. Tingnan natin kung susunod na serving. Slow down, guys. Ano yan? Honey yung press. Honey syrup. Guys, ibang flavor. Brown. Hindi na.
Pero, tignan natin yung mga susunod. Yung sili namin guys. Yung sili pa pwede yung taas. Parang ito barbecue. Kaya pwede ka rin din tapos. Pwede ba yun? Oo, pwede na natin. Ilan naman, basta nulit po. Ikaw na. Spicy din. Classic. Soy garlic. Tapos garlic parmesan. Ayun na muna. Ilang piso? Ito tayo. Thank you. Ba't nakikita lang ko? Kapag pagkain yung business mo, hindi ka malulugi. Kasi necessity siya. Feeling ko nga business industry rin ako. Ano ba talaga, friend? Business and must be. Sabi chicharon pala. Ay, lala. Hindi mo. Tawag lang. Ang inaano nila rito guys, talagang tinatanong nila kung ilan pa yung kakainin mo. Kasi nga, no leftover. Ito ba? Actually, sa lahat naman no leftover. Kaso hindi naman din naiwasan yung gawin. Hindi ka naman sa'yo. Uubos na nga ako. Hindi ka naman. Uubos na nga ako. Pero may na ako kumain, hindi na unlike before. Talaga. Nice. One. Look at this. Okay. Round 1 done. Round 2. Feeling blessed. Feeling blessed. Round 2 na guys. Matay ng round kaya ako dito. Laglag mo ulit pa na. Sige, salamat. Pwede naman siya iuwi, no? Yes, po. Thank you. May liyong kasi guys. Makita po yung mga alaga akong aso. So, ano yung masasabi mo sa unang kinain natin? Sarap siya guys. So, out of 10 ilan? Yung totoong rate. 9. Totoo, ano yung sa'yo? Ako 8. Pasabi rin sa inyo to guys. Pero guys, okay na to guys. Kain ka dito. Actually, compared sa mga kinainan ko, hindi ganun kaalat. Ewan ko lang sa mga susunod na ibibigay. Kasi yung iba kasi paalat na paalat. Doon ba yun? Totoo, naglalasa yung seasoning. May ganun talaga. Akala ko kanina teacher siya sa pag-alanggang. Si ano? Hindi, ano yung nagsaserve sa atin. Hindi ka mukha nga siyang teacher doon. May kamukha siya teacher. Pero naisip mo yung naisip ko, di ba? Sabi ko nga. Akala ko nga siyang ano una eh. Kasosyo. Ay, pinapalit ko sa inyo. Paano bilhin, Seng? Yakin ba? Panoorin mo yung maganda yan. Series. Series. Series? Ay, friend, alas katatapos kong wala na series, yung start up, pinanood ko, paganda ng story. Pag kasi series yan, friend, tatapusin ko yan. Ay, natapos first bulan, Umaabot ako madaling araw. ano, kinakabog pa ako sa pagtapusan ng ano? Yung manunod ka ng Korean novela, first episode, maganda na. Okay, go pa eh. First, second, third, okay pa eh. Pagdating ng fourth, gusto mo nang ito video, pero ay matigilan. Hanggang mabot ka ng episode 60. Hindi mo naman
Wala yun, never. So guys, ay, tira. So yung plastic nila medyo madaling masira guys. Madaling siya masira. Pero yung manok talagang okay yung manok. Hindi mo talaga gusto nito. Mag-ano nga ako? So, Siya magkamali ay pipinutin ko. So magpitik-bulag muna tayo. sunod natin. Ano yan? Yung apron, kunwari, kumain ng Jollibee. Tapos, i-order sa harap natin. Kung ano yung order niyo? Ay, iba na ang pen. Hindi gusto ko Ganon. who's gonna pay? Who's gonna pay? Who's gonna pay Kami challenge? tayong baya. Napanood mo kay Ivana. Oo, yung pinapag sa iba. Siya. Oo. Yung laki ng nagastos mo. Hindi na po na yung nagastos mo. Ay, sa bagay din sa May gold pa eh. Sebe. Ayan. Sige ba? May gold. May diamonds pa. Short bite like a diamonds. Ano ba yung kamay ko, friend? Ewan ko, nasisira yung plastic, guys. Gigante. Basta ako naniniwala ko na ikaw ay anak ni Almario. Oo naman. At ang nanay Shout mo. out po sa At ang tatay. nanay mo. So, tatay kong pinalang ko. Ay, pinalang ko siya, friend. Na? Pinalang ko siya ng nanay ko. Ano nangyari? Kasi di ba sabi ko sa kanya, Hmm. Pa, namatay na si Gayon. Hmm. Ano reaction niya? Anong gagawin natin? Sabi niya gano'n. Pagibing ka, ninong mo yun, di ba? Sabi ko. Hmm. Sabi Pero sa nanay guys, ko. pero nakakalungkot, no? Para kasing hindi ko na pa nag-interview eh, pero nakakalungkot. I-prank mo si Papa. Nakahiga sa Papa. Pa, bis ka. Sabi ko. Hmm. Bis daw siya. Sabi, bakit? Sa tago punta? Hindi bis ka, magbarong ka. Sabi ko. Tapos? May lalapag na helicopter sa taas sa atin. Kusunduin tayo, may kapaglamay tayo kay Noy. Sa ninang mo, sabi niya. Sabi niyo, talo kayo. Sabi niya, mag-iisip niyo. Maraming mga sabi niya sa amin. Baka idol niya si Pinoy. Di ba? Nilaloko lang namin. Kasi nga nag-trending, di ba? Ninishock din ako na namatay si Pinoy. Sabi ko nga, totoo ba? Friend, nasa sumi nga kami, sabi sa akin ganito, Mas Nards, patay na yung kapatid mo. Mangulang nga kayo, sinong kapatid ko yung namatay? Di ba ikaw si Crazy? Sabi sa akin, abnormal. Kaloka kayo. All these years talaga. Ang puyat ni Chris. Sakit ba siya? May sakit si Chris. Pero gusto ko talaga si Chris sa akin. Ano gusto mo siya? Ano lang? Nakikita ko yung pagiging tapaod na kahit ganun siya. Ano ka ba? Oo, totoo. Gusto ko yung sa akin. Yung iba siguro na-artihan, pero ako hindi. Kasi ganun talaga siya. Tsaka napaka-generous niya sa mga friends niya. Ma'am, ilang minuto pa po? Sige po, salamat. May ganyan din kami. yung gamit niya. May nakaganyan din kami. Oo lang. Ay, paka-prepare nga yung white. Sabagay. White, black, ABSS dito sa JT Papabiling daw mo sa akin. Ano mo naman yan? Sino yung kakausapin mo? Bakit ito din unlimited? Siguro. Ate, unlimited din po ba itong chicharon? Sige po, naubos niya na po eh. Tapos na eh. Tignan na dito. Thank you, ate. Ano yung kaprato ko? Ayun. Hi, Thank you so ma'am, much. sir. Thank you, ma'am. Salamat. Wala po eh. Nasa bahay. Siya may anak? Ako. So don't look at this. Oy, pero tapon mo na naman. Pinanagdis ako sa'yo. Yung kaninang una, magpipicture ako na tapo. Ba't yun lang kita nakaganyan? Picture lang ako. Cellphone ka lang. May nakagalan pa tayo, friend. Pwede naman yung picture natin na nadurod na. Hindi eh. So, ayan guys. So, another flavor. So, round 2, 5. Round 2. Aura na. Salamat po. Round 2. Aura na. Arat na. Ay, sorry ah. Nakaligo na matipik. Nakaligo din talaga eh. Pag ganun mo kasi ko. Sige na, gawin mo lang.
Gawin mo na lahat. Okay na. Ito lang po. Salamat. Guys, napakalaki ng pangalawang servings niyo, oh. Punta kayo dito, promise. Pupunta tayo dito, guys. Okay. Parang mas lakihan nila. Bongga. Tingnan niyo, guys, oh. Ito na naman yung chili. Laki na talaga ng mga servings niyo. Sobrang laki. Tari, ano na to? Teriyaki. Parang. Guys, big bite. Paano ito, te? Kumbaga yung pangalawang serving sila, mas malaki na yung chicken. Kumpara sa una, aminin mo, Mars. Totoo. Siyempre, pa, hindi naman pantay-pantay yun eh. Pero mas malaki na yun. Hindi naman pantay pa. Piling ko sa pangalabos na tayo. Ano ba? Makailan po siya pa niya. Ma-price lang ako. Kaya ito, okay lang to. Sa mga nag-diet, yung keto nila, ito dito. Okay. Big bite. Okay. Sino na yung ganda natin? Sino ba natin? Inuwi ko. Ang binasa mo! Ang binasa mo, friend! Maras. Ay, hindi ito yung chili, ano? Sarap nito. Ano yan? Ay, original yan. Parang plain. O, baka salted again. Ito yung plain. Hmm? Sarap siya kung siya maalam. Ano? Ang lambot ng wings nila. Ang lambot. Maano? Ang lambot. Hindi wala yung bodo. Ito ba yan? Nice. Ingat. Original. Original po. Ingat. Tingin ko mas magandang pumunta talaga ito gabi. Nagkasama yung mga barkada. Ano na kasi yung ambiance nila? Mas worth it. Mas maingay kayo, ay masaya. Diba? Dito kami lang yung maingay. Sige nga sa nakasama ko, ingay. Ito na extra rice. Laki nito guys, sobrang laki niya. Ito rin ang laki nun. Para mas bakit. Laki nito. So kami na lang. Pagtitito kami. Okay. Kami na lang. Guys, ang laki ng serving sila rito. Sobrang laki. Feeling ko, pangalawang order ninyo, busog na talaga kayo. Promise. Iwan na lang. Apat na lang guys! Iwan na lang natin maganda. Apat na lang guys. Go, go, go. 5-5 pa. Pwede ah. Ano ba yung hindi ah? Ano pa tayo dyan? Hindi. Ayan. Pang ano, dalawa tayo. Madalawahan to. Thank you Lord. Oh my gosh. Ang dalawa lang talaga. Feeling ko nga, nung bata-bata ako talagang ang lakas. Feeling ko hindi na dalawa makakain ko. Pero nakakainit tayo guys. Kahit na nakakainit tayo, mas matanda pa rin yung kasama ko sa akin. Ano daw? Ay! Pero sa sobrang busog ko, friend, feeling ko susuka na ako. Wait ako. Hindi ko na kaya. Itago ko na lang to. Wala ka. Maraming taong dito. Guys, nag-pressure sa bayan kasi hindi ko na maubot. Pero no lang, okay daw dapat. Itago ko na lang kaya to rito. Ayan po yung kanya. Ito po yung sa akin lang. Ay, Ito po. pwede yan? Totoo. Totoo yan? Talaga? Sige. Joke lang. Hindi ko na talaga kaya. Sobrang na ako. Sobra talaga. Yung mga ganito po. Kukuha talaga ako sa plato nila guys. Para kami nasa Baguio. Oo nga, ay nakakatawa. Hindi mo po. Guys, punta kayo dito ah. Ayan o. Hindi ganun kaalat yung ano, yung flavors nila. Unlike dun sa iba. Kasi pa plastic ko na to.
Implant. Patikaso, balutin mo ako. Maliwanag. Ay, ikaw nag-order niyo, di ba? Ano, ubos na. Ay, sorry. Yung kagandahan po dito, pwede niyang iuwi. Para sa mga alaga natin. Ate, magkano po lahat? Ito na po. Nag-accept kayo ng Gcash? Yes po, sir. Buti na lang wala po kami nun. Talaga nag-Gcash dito? Meron po. So guys, nag-accept ng Gcash dito. Pati Paymaya. Paymaya po wala. Wala talaga kami Paymaya. Gilas lang. Balutin mo ako. Parang minum po ng balon. Siya po yung madaming Pagmamahal. balon. Hayaang. Magkano po? Ang bill, guys! Tan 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 tan! Oh my gosh! 538! Oh, ang sagot mo yan. 538, guys! Guys, 538 pesos. Dalawa lang kami, no? Kasi siya kumain. Sinilimutan ko yung wallet ko. Oh, talaga ba? Ay, sobrang. Sinilimutan ko talaga yung wallet ko. Cellphone lang siya kung may shield dala ko. Yung kaibigan ko gusto ko i-prank. Hindi ko ma-prank. Tawa ng tawa! Ay, mo yung wallet ko, sorry! Yung kaibigan ko, gusto ko sana i-prank. Guys, kaso, natatawa rin ako eh. Thank you so much. I received 1,000 po. Okay po. Ba't ganun eh? Pag nagpa-prank ako, hindi ko matuloy-tuloy. Natatawa rin kasi ako. Nakakatawa ka kasi eh. Mukha ba kung ano ka? Wala ko, oo. So guys, thank you so much po. Pabalik po kami rito. With, ano na, With many friends. many friends. Not and Ito lang yung friends. nagustuhan ko, friend. Ay, guys. Nilagayan. Oo, ganda na, friend. Pag nagkabalak, puro ganito, friend. Ano na, pamaliitan na pa yung pagkain ko, eh. Ang Sarap, ganda niya. busog na busog ako. May mabibili pa ba tayong ulam? Mother mo. So guys, if you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa mga kinelik mo vlog. Thank you so much guys. So road to 1.5 na ako. Thank you so Bye po. much.